So ayan guys, mayroon tayo ditong panganang tuna. Ito iihawin natin ito. So bago natin ihawin ito, maghahanda muna tayo ng pang-marinate nito. So ayan guys, so ano yan, malalaki yan guys na tuna. Hinati ko ng 3. Ang laki niyan. So bali pinaghati-hati ko siya ng 3 hiwa. So handa muna tayo guys ng pang marinate dito ng mga bawang at saka luya. So, hello! Hello! I'm Sophia. We back! So maghanda tayo guys ng pang-marinate sa tuna panga. Ito oh. Yan. Inuunahan na ako ng aking apo. This is how. Hi muna, hi. Hi. I'm a guy. This is garlic. This is garlic. Oh, pakita mo. And this garlic. Okay, very good. And like this. Wait. Nah. So ayan guys, mayroon tayo dito hinandang bawang na 2 pirasong buo. Ayan guys. Tapos mayroon din tayong ginger. I-grind natin to guys. Isama natin dito sa bawang para mas maganda, mas masarap, mas malasa. Okay. So ito guys, hiwa-hiwaan natin para kumapit yung ano nito, yung marinate natin dito sa ilalim ng laman. Yan. Para pag binabad natin yan mamaya sa tuyo, suisos. Yan. Magdamag. Ayan guys, ang daming bawang. Ito ang ating pang-marinate dyan sa panga. Yan oh. Ang sarap ito guys oh. Ito guys, imamarinate ko ito. Magdamag. Ay, no. Yes, magdamag to. 2 araw ko ito mamamarinate. Lulutuin ko ito sa Sabado. Ihaw lang to, ihaw. Yan, super. May kulang pa yan isa. Lagyan pa natin ng sugar. Yan. So yan guys, ilagay na natin itong sugar. Mga 3 teaspoon ito na sugar. So ayan guys. Ano lang ito guys, 3 cups na tuyo at 1 lemon, bawang. Ito yun lang ang ating pang-marinate dito. At paminta. Magic sarap. Okay guys. So ayan guys, ilagay na natin tong ating pang-marinate dito.
So ayan guys, meron man tayo uling panibagong menu ngayon. Dagdag sa ating niluto kanina na linong alimango and hipon. Then meron pa tayong lumpiang alimango, hipon and pork. Giniling pinagsama-sama natin yan. Ngayon meron pa tayong dagdag na inihaw na panga. Ayan guys, mag-iihaw tayo ng panga dito. So, ito guys yung ating namarinate na ng buong magdamag na tuna panga. So ngayon guys, ito iihawin na natin ito. Napakasarap nito guys. Ang bango-bango. Okay.
Yeah. So yan guys, oh. Ang bango-bango ng panga natin, guys. Pangpulutan.